Ayan, dali-dali kaming naglipat dun sa taas. Kasi inaabot na kami ng tubig. Ayan na yung tubig, oh. Alas 3 ng madaling araw. Ayan, doon kami sa taas lumipat. Kami yung mga damuhan doon. Ayan. Naiwan pa yung duyan. Ayan, naiwan pa yung duyan. So, baklasin natin yung duyan. So, yan. Dito kami nag-set up ng panibagong tent. Sa taas. Actually, dito talaga akong balak kahapon eh. Kaso, gusto nila doon sa may dagat. Kasi nga, malapit sa dagat. Doon yung si Bambi. At saka yung dala namin tricycle. Mas maganda pa dito, di ba? Safe. Kahit umulan. Ayan. So, back to work. Maya konti, back to work na naman ako.